Hi, good morning everyone. My name is Paul Baliton, your financial architect in International Marketing Group. At kung bago ko pala sa channel ko, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Ang topic natin for this video is the first and only long-term HMO plan in the Philippines right now, which is the Kaiser Ultimate Health Builder. So bago natin simulan ang long-term HMO plan ng Kaiser International, pag-usapan muna natin ano ba yung dalawang guaranteed sa buhay natin. Unang-una dyan is what if you live too long? Sino mag-alaga sa sarili mo? Siyempre, ang solusyon dyan, healthcare. Kasi isa lang naman sigurado, pag tanda mo, magkakasakit ka. So, paano kung hindi sapat ang ipon mo at hindi ka rin kayang alagaan ng pamilya mo? Sino mag-aalaga para sa atin? Diba? Kasi ang pamilya mo, anak mo, magkakaroon niya ng sariling pamilya. Ang plano mo ba, kaya ka nagtatrabaho ngayon, is para lang maging burden sa family mo or sa anak mo? Especially kung OFW ka. So, ang plano mo ba, kaya ka nagsasakripisyo ng 10 years, 20 years, 30 years abroad para lang maging pabigat sa anak mo? Of course not, di ba? So, kailangan mo ng healthcare at investment. What if you die too soon? Who will take care of your family? This is the time we need life insurance. Kasi what if hindi ka umabot sa living too long? Di ba? Kung pa yung nangyari sa yung masama, maraming umaasa sa'yo. Sino mag-aalaga sa pamilya mo? That's the time we need life insurance. The question is, ano bang gusto natin sa buhay? Living too long or dying too soon? Siyempre, majority sa atin pipiliin ng living too long. Siguro onti lang pipiliin ng die too soon dahil siguro baon sila sa utang or di kaya may pinagkakataguan talaga, di ba? So, if you want to live too long, you need to have healthcare. So, the solution, the complete financial solution para sa problema natin is to have an ultimate Kaiser Health Builder. Itong plan na to is 3-in-1 health savings plan na may healthcare, insurance, at investment. Yung tatlong kailangan mo sa financial life mo na kay Kaiser na. Sino ba pwede mag-enroll na ito? Anyone who is 10 years old to 60 years old pwedeng kumuha ng plan na to. Magkano ba siya? Depende sa sakit na pinaghahandaan natin. Kung ang family mo ay may family history na stroke, so definitely you need to have at least 1.8 million as a healthcare program mo. So, ang policy na to is 7 taong mo lang babayaran, may guaranteed return of investment pa. So, flexible and transferable siya, ibig sabihin, instant pamana. So, long-term care bonus, you will receive 85% of the contract price of your plan on your 20th year if no claim or inpatient was made during the paying period of 7 years. So, ibig sabihin, pag di ka nagkasakit, naging healthy ka for the next 7 years, guaranteed po, ibabalik sa atin 85% ng total na binayad natin. Now, let's talk about the 3 important phases ni Kaiser. So, una po is yung accumulation period. Ito yung payment period natin. 8 to 28th year, ito po extended period or tinatawag natin growth period. On the 28th year onwards, ito yung tinatawag natin maturity and long-term care period. So, let's talk about the first 7 years. Now, ano ba yung magiging benefits mo during the first 7 years? Una-una po yung free annual physical examination. Kasama dyan chest x-ray, ECG, CBC, pap smear po para sa mga babae. And then, pangalawa po, free dental healthcare. Libre po ang linis ng ngipin. Okay? Libre din po ang check-up. So, kung medyo sawakan na rin sa ngipin mo, pwede mo pong pabunot lahat ng ngipin mo. Libre yan, unlimited pa. Okay? Basic health benefit, member's choice room and board, and yearly medical benefit limit. So, ang kagandahan po ng pagkakaroon ng HMO is pag na-hospital ka, ang risk na binabayaran mo is discounted. Unlike pag wala kang HMO card, regular price lang yung binabayaran mo. For example, supposed to be ang price ng doctor is 100,000 pesos. So since na may HMO card ka, possible yan, maging 50,000 na lang yung rate niya or 75,000. Depende po sa doktor na kausap natin. So yan yung isa sa one reason kung bakit kailangan mo po ng HMO. So next is may life insurance benefit din po tayo. What if something bad happened to us, namatay tayo, okay, automatically may term life insurance tayo makukuha. Let's say 1 million po ang life insurance coverage na kinuha natin, 1 million po yung makatatanggap ng family natin. So, what if namatay tayo sa aksidente, doble po na life insurance benefit po ang matatanggap natin. So, meaning, kung 1 million, 2 million po yan. Pangatlo po, dismemberment benefit. Ibig sabihin, pag naputulan ka isang kamay, isang paa, nabulag ka ng isang mata, automatic po, may coverage po iyan. Pang-apat, waiver of membership due to death and permanent total disability. Ito po yung pinaka-paborito ko life insurance benefit sa Kaiser plan na ito. Bakit? Kasi po, for example, 7 taong ka maghuhulog. 1 taon pa lang, may nangyari na sa ating masama.
Anong mangyayari sa policy natin? Unang-una, makukuha po ng pamilya mo ang life insurance benefit mo. Pangalawa po is, hindi po magko-close ang policy mo. Matatransfer po yan sa primary beneficiary natin. So, yung primary beneficiary mo, na-transfer sa kanya yung policy mo, okay, magagamit niya po lahat ng healthcare benefits. At ang maganda pa dyan, hindi niya na po kailangan bayaran yung 6 na taon kasi automatically paid na po yan. Okay? Kaya po tinawag na waiver of membership. So, ang maganda pa dyan, okay, after maturity on the 3rd year, okay, may matatanggap pa po another lump sum or pension ng pamilya natin. Depende po, okay, kung ano po pipiliin ng pamilya natin or ng beneficiary natin. Okay? So, after 7 years, ano na po mangyayari? So, stop the payment na po, magkaka-receive po kayo ng certificate of full payment at magkakaroon din po kayo ng Visa card. So, ito na po yung magagamit or ipapakita nyo sa hospital if ever man magkakasakit tayo. So, after 7 years, ano na pong gagawin natin? Stop the payment na po. Wala na tayong kailangan isipin pa. So, magkakatanggap po kayo ng certificate of full payment at magkaka-receive din kayo ng Visa card. Ito po yung papakita nyo sa hospital just in case magkakasakit tayo at wala na po tayong iisipin pa. During the 8 to 28th year, dito po is covered po na rin po dito inpatient and outpatient benefit, maternity benefit, pre-existing and dreaded diseases, covered na rin po yan. So dito na po kikita yung long-term care benefit natin ng guaranteed 10% every year. So pag-usapan na po natin ang investment side ni Kaiser. So may tinatawag po tayong guaranteed and non-guaranteed side po sa investment ni Kaiser. Pag-usapan muna natin yung guaranteed investment. Sample plan natin is K250. So may K500, K100 at marami pang ibang choices. So kung ano po yung plan na kinuha natin, yun din po yung guaranteed na matatanggap natin on the 20th year. Or pag nag-edad ka na 67, kung ano po yung mauuna, yung doon po natin matatanggap yung guaranteed na 250,000 as your long-term care benefit. So pangalawang guaranteed po natin, ito po yung sinasabi ko na 10% guaranteed na yearly health benefits na na-accumulate yan on the 7th year up to 20th year. Ibig sabihin, 10% po ng plan na kinuha natin is 25,000. So every year po, on the 8th year hanggang 20th year, kikita po yung plan nyo ng 25,000, 25, 25, 25 for the next 13 years. So whether magamit or hindi nyo po magamit yung policy nyo, guaranteed po na may almost 600,000 pesos na kayong matatanggap sa K250 plan. So what if hindi nyo po nagamit yung yung policy nyo during the payment term? Ibig sabihin, guaranteed pa po dyan, ibabalik sa inyo ni Kaiser yung approximately 85% po ng total na binayad natin. So sa plan na to, ang 85% ng capital is 875,000. Meaning, you have almost 1.5 million na guaranteed na babalik sa atin. So the question is, magkano ba yung capital sa K250 plan? Baka mas malaki pa yung nilabas kong pera kumpara sa babalik sa akin. So ang puhunan po sa K250 plan is 1 million pesos. So ibig sabihin, bumalik na po yung capital natin, may sobrat pa tayong 400,000 pesos. Okay? Ito po yung guaranteed investment. So, pwede natin masabi, si Kaiser pala, possible, guaranteed return of capital and guaranteed investment. No? So, pangalawang investment part ni Kaiser is yung non-guaranteed part. Unang-una is yung additional yearly healthcare hospital benefit limit. So, ito ititawag nating dividends. So, dahil naka-invest yung pera natin kay Kaiser, pag si Kaiser po is nag-declare na earning na 6% per annum or pagpataas, automatic po magkakaroon tayo ng dividends. At ito po yung sample na dividends natin based on the 6% per annum na kinikita ni Kaiser. So, second thing po is meron din tayo tinatawag na yearly increment kasi some portion of our money is napupunta rin po yan sa mutual fund. Okay? Or sa stock market. Ibig sabihin, may possible investment ka na rin po sa Jollibee, sa BDO, or sa mga blue chip company natin sa Pilipinas. Or ito yung mga top performing company sa Pilipinas. So, ang kagandahan ng yearly increment kay Kaiser is may guaranteed po siya na 3%. Ibig sabihin, hindi po siya babagsak na 3%. Ito na po yung minimum na possible na kitain ng plan mo. So, ang maganda dito, yung hindi lang po siya nagme-maintain ng 3% kasi tumataas din po siya up to 10%, 12%, no? So, pinapakita ko po dito projected increment is 10% po per annum. So, meron kang maturity value of almost 1.8 million on the 20th year. Plus yung guaranteed plan natin na 250,000
at saka yung 875,000 which is the 85% of your capital. So almost meron ka pong 3 million pesos. Guaranteed na po dyan is yung kalahati, less capital. Ibig sabihin, ang total na kinita nyo po is almost 2 million pesos. So that is 182% po sa loob ng 20 years. Okay? 182% labas na po ang kapital. So after 20 years, ano na po mangyayari? Ito na yung maturity and long-term care period. So sample plan natin is K250. If kukuha ka at the age of 20, okay, maturity value at the age of 60 is 19 million. Kung nasa bandang 30s ka, that will be 7.5 million. So kung bandang 40s ka naman, at the age of 60, may almost 3 million ka. So, syempre, mas bata ka nagsimula, mas malaki po yung magiging maturity value natin kasi mas matagal po naka-invest ang pera natin. So, we have option 1, no? Pwede mo pong withdrawin lahat. Pag withdraw mo lahat, makakancel na po yung policy natin. Pangalawa, withdrawin mo lang po yung kalahati. Yung kalahati, enjoyin mo. Yung kalahati, hayaan mo lang pong kumita ng kumita. Or pangatlo, kung hindi ka pa nagkakasakit at healthy ka pa naman, hindi mo pa naman kailangan yung pera, hayaan mo lang siya kumita ng kumita, di ba? Pang-apat po is ito yung gagawin ko if ever magmamature po yung policy ko. Withdrawin ko lang kung magkano po yung kinikita ng investment ko. So for example po, assuming na nagkaroon tayo ng maturity value of 12 million. So 12 million times 10%, ibig sabihin 1.2 million po kinikita ng investment ko per year. So divided by 12, ibig sabihin niya may 100,000 pesos per month ka na pension. So if ever ba magkakasakit ka, may 12 million ka pa rin budget. Bakit? Hindi mo naman ginagalaw kung ano yung maturity value na 12 million. Ang ginagalaw mo lang is kung magkano po yung kinikita. That's why, napakagandang policy nito kasi kung may pension ka na malaki, malaki pa yung healthcare coverage mo. So, si Kaiser International Health Group Incorporated po is the provider of the first long-term HMO plan in the Philippines. Accredited po tayo ng DOH at nakaregister po tayo sa SEC. So, nag-start po ang Kaiser last 2004. Ang presidente po ni Kaiser is si Dr. Leia Uyolo, okay? Seasoned experts in medical fields. Siya rin po ang vice chairman ng PAMOC. PAMOC means Philippine Association of Health Maintenance Organization Companies. Tandaan niyo po, itong Kaiser plan na to is HMO plan po siya, hindi po siya VUL or life insurance. Siyempre, after ng financial education, ang pinaka-importante sa lahat is yung financial execution. Halimbawa, 30 years old ka ngayon. Ano ba yung mga factors na kailangan mo i-consider kung kukuha ka ng plan? Unang-unang edad mo. Kung medyo may edad ka na, so naghahabol ka doon sa healthcare coverage mo, make it sure to get a right plan for you. Pangalawa is yung need natin. Let's say, example, no, ang pinaghahandaan mo sakit is stroke. Kasi yan yung family history mo. 1.8 million po ang cost if ever man may stroke ka ngayon. Pero syempre, kailangan mo rin i-consider na hindi ka pa naman may stroke ngayon eh. So later on ka pa may stroke. For example, 20, 30 years from now. So ang medical cost natin sa Pilipinas po is dumodoble yan every 10 years. So meaning, kung after 20 years mo pa siya kailangan, yung 1.8 million, dodoble siya after 10 years. So 3.6, tapos after 10 years na naman, magiging 7.2. Ibig sabihin, ang hospitalization na limit na kailangan mo is kailangan 7.2 or mas malaki. Ibig sabihin, ang plan na babagay sa'yo is yung K250 plan. So, ang K250 plan is 14,705 pesos monthly. Siyempre, kailangan mo rin i-consider yung budget mo. Baka mamaya kumuha ka ng malaking plan tapos di mo rin pala kayang tapusin, baliwala lang. Sayang lang din yung panahon, sayang yung pinag-ipunan mo. Pang-apat, depende sa gusto mo. Halimbawa, ang gusto mong hospitalization limit later on is 6 million. Tapos may projected monthly pension ka na 50,000 pesos per month. So, K200 ang kukuhain mong plan. So, usually, ang average na kinukuha na plan ng mga Pilipino po is K100. Kasi may hospitalization limit na 3 million at 25,000 pesos na monthly pension. Okay? So kung may mga katanungan po kayo, comment nyo lang po sa baba at sasagutin po natin yan. Congratulations dahil nakaabot ka sa part ng video na ito. My question is, gusto mo bang makakuha ng discount sa Kaiser plan mo? Pwede kang makakuha ng up to 14 months discount. If interesado ka, click mo lang ang link sa description box o kaya sa comment section. I hope you will start your long-term HMO plan soon and always remember, health is wealth.